Konyo Bicolana! Robin Siena! Ano ang memorable mong karanasan sa pagsisimbang gabi? Well, for me, lahat ng simbang gabi memorable for me. Ay, talaga? It's just that kapag sinabi mong simbang gabi, naaamoy ko ang puto bongbong, Ay. naaamoy ko ang bibingka, naaamoy ko yung katabi kong amoy laway. Kasi Diba? nakatulog na. Oh, well, for me, yun yung mga memorable moments ko sa mga simbang gabi. How about you? Sa akin naman, napaka-specific nito. Ay, oh. High school ako nito. Okay. Tapos, nagsisimba ako sa Kristong Hari, dyan sa may Commonwealth. Oo, yung upuan ko nasa tabi ng Christmas tree. Okay. Alas 4 ng madaling araw yun, Misa de Gallo eh. Syempre, antok-antok ka. Oo. 'Di ba? Tumumba ako, dude. Tumumba ako, buti. Hindi ako bumagsak dun sa Christmas tree. Oo, pero naalog mo yung Christmas tree. Naalog ko yung Christmas At tree. mataas yung Christmas tree. Awa. So, syempre, nung umalog, nagtinginan yung mga tao. Nagtinginan yung mga tao at nagsigulungan ng Christmas balls. Ay, nako, Gani Par, talagang iskandalo yan. Awa, pero hindi mo naman din na masisisi kasi ang simbang gabi, sakripisyo rin talaga yun para sa iba. Effort kung effort talaga. Awa, o kaya eto ka, Bisyo, kung hindi ka nagsisimbang gabi, eto ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga ganap tuwing simbang gabi. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga lituhan. Hoy, Mar! Long time no see Nagsisimbang gabi ka rin pala. Oy, Jessa, oo, nagbabagong buhay na ako. Alam mo, wag mo iasa yung pagsisimba mo. Ay, ano do? Wag mo iasa sa pagsisimba ang pagbago ng buhay mo. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Alam ko naman yun. Nagsisimba na lang ako kasi bumabawi ako sa taas. Ay, para dun ka nagsisimbang gabi? Bakit ka natatawa? Ang hina kasi ng dahilan mo. Ang yabang mo naman. Dapat nagsisimbang gabi ka para matupad ang hiling mo. Tingnan mo ako, kukumpletuhin ko na, susobrahan ko pa. Anong sasobrahan? Siyam lang naman ng simbang gabi Sigurista ako Kaya magsisimbang gabi ako. Sa madaling araw, magsisimba rin ako sa gabi. Sa umaga, tanghali. Ganon ka dapat mag-isip. A total of 8,900 nights. Pwede ba yun mali-mali yung mat mo? Ganon ka dapat mag-isip. Mindset ba? Mindset. Ayan. Mga lituhan. Ito yung hindi alam ang definition ng simbang gabi. Hindi alam kung ilang gabi dapat. Yan, tulad ni Konyo Bicolano. Basta importante, nagsisimba ka ng wala pang araw. Kaya nga. At saka again, meron akong kakilalang ganito Ayan. Akala niya kasi, pwede kang magsimba sa umaga, pwede kang magsimba sa gabi. Sa gabi. Nang sabay. Oo. Pipili ka lang naman ng isa doon. Either lang naman. Oo, kung ano yung pasok sa schedule mo. Ano yung linggo, Robin Siena? Halimbawa, di ba linggo? Awa. So, may mass talaga noon. And then, Awa. tumapat na simbang gabi. So, 2 times ka rin magsisimba. Ang alam ko, hindi siya counted. Tsaka parang depende ata sa kalendaryo ng sa kalendaryo ng simbahan. Oo, may tinatawag na Advent calendar kasi. Wow. Uy, alam ko yan kasi nga, kinukumpleto ko talaga yung simbang gabi simula elementary hanggang mag-high school. Oo, akala ko sasabihin mo, alam ko yan kasi dati akong sakristan. Uy, gusto ko rin yan. Oy. May gusto akong sakristan. Sino to? Secret. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga hulihan. Kaya ikaw, Robin Siena, kumpletuhin mo yung simbang gabi para naman magka-love life ka. Diyos ko, tingnan mo ko, ang healthy ng love life ko with Mar. Kasi mabait ako, maliban doon, maganda at masarap ako. Alam mo, Jessa, hindi naman ako nagsisimba para matupad yung wish ko. Ayan, yan. Kanya ugali mo bakit wala kang, kaya ka wala kang love life Maliban. Ay, wait. Jessa! Jessa, di ba si Marion? Kasama mo pala siya magsimbang gabi? Saan? Ayun o, sa ilalim ng puno. Hindi mo ba alam? Isa-surprise niya ako. Mahal na mahal niya ako, diba? Ay, Jessa,
Bakit may kasama siyang ibang babae? Sino yun? Kaibigan niya yun. Kaibigan. Kaibigan? Sinusubuan niya ng puto bumbong tsaka bibingka, oh. Hindi. Ganyan lang talaga yung friendship nila. Friendship? Ala, nagmamahal. Nagkiss sila, Jessa. Tumigil ka, Robin Sena. Tatampalin kita. Hoy, Mar! Manlaloko ka, Mar! Uy, pero marami din nagkakahulihan sa simbang gabi. Ay, oo. Oo. Kasi madaling araw, akala nila tulog yung mga jowa nila so nangangabit. Ayan, hindi nila alam, sabay-sabay silang nagsisimba. Oo. Nakakatawa yung magsisimba ka para maglinis ng kasalanan, pero pupunta ka doon dahil may kasalanan. Nang may kasalanan ka. Oo. Ay, nako. Kaya pag-isipan mo, kabisyo, kung yung simbang gabi mo ay para sa hiling mo o para sa pormahan mo o puro lang sa kalandian mo. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout kung sino yung mahilig magsimbang tabi. Yan! I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Your Ragong Broski, like hindi pala, at Konyo Bicolano. Same socials yan, mga broski. Same socials yan. Ay, gusto ko palang batiin ng isa sa mga paborito kong pare. Yan, si Father James Nitoliama. Yan, hello sa Father James. Dahil sa kanya, nakukumpleto ko lagi yung simbang gabi ko kasi ang galing niya mag-sermon. Nakadepende rin talaga sa nagsisermon no? Awa, totoo. O siya, kabisyo, makakasama mo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamaganda, pinakalaspag na ang boses, DJ Robin Shena. Same, so, Your Ragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa, tinatawanan ka ng mga tao sa labas, Dito lang yan sa, Tara Kape. Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara Kape. Konyo Bicolano at Robin Shena.